Mga unta! Natatakam na ba kayo? Ang makakasama natin ngayon ay dalawa sa most refreshing kapuso stars. Ang ultimate male and female survivors ng Starstruck 5. Walang iba kundi sina Steven Silva at Sarah Lahbati! Hello, Sarah! How are you? Hello. Yes. Finally! Nakagas na kami dito. Wow! Isang karangalan na, of course, ang aking kambal. Yeah! Black and white! Yun na yun! Yun na yun talaga eh. So hi, Chef Boy. Finally, nakadalaw na rin kami sa kusina ng Idol sa Kusina and we're excited! Yes! Kasama, okay? Galing! Siyempre, dito lang po nagtatagalog si Steven. Kaya palakpakan naman. Bawal mag-English dito, bawal. At dahil doon, siyempre, excited po kami dahil once in a lifetime experience po ito, siyempre. Piruin mo! Ang kakainin namin, niluto ng nagluluto para sa mga royalty. At Chef Boy, kasama natin ngayon ang mga HRM and Tourism students and faculty ng Celtec College, Pampanga and Olongapo Campus. Welcome! Yes! Galing. May tanong ako sa inyong dalawa. Yes. Kapag oo ang sagot nyo, perfect kayo para sa episode na ito. Mahilig ba kayo sa tsokolate? Ay, sobra. sino ba hindi? Sobra. Oo naman. Perfect yes na kayo. Tara, magluto na tayo. Yes! Okay. Isang masarap na gawin sa inyong lahat. Dito sa Idol sa Kusina, wala kayong gagawin kundi... Ang lulutuin natin ngayon ay mga putahing nilahukan ng chocolate. Yung tsokolate, di ba? Opo, hindi lang inumin o kaya pang dessert. Ang chocolates, inuulam din po ito. First time po makakatikim ng chocolate na ulam. First time. At napakasarap nito, lalo na sa mga lovers. Yeah! Kayo muna. Ako walang lovers, puro loveless. Lovely. Sabi kasi ng aphrodisiac daw ang chocolates. Ay, ganun Ito ba? ba? Aphrodisiac? find Aphrodisiac out. ba? Aphrodisiac ba? Ang una nating butay ay ang Choco Pork Stew. Oh, Choco Pork Stew. Masarap yun. Okay. So, simulan na natin, Sarah and Steven. Sige po. Parang SS, ha? SS. SS. P ako, kaya Pablo. Okay. Sa Sarah pa natin, meron tayong tinatawag na lomo. Pork tenderloin. Tatanggalan natin ng lated. Nabanggit mo, galing ka ng CIA, right? CCA. CCA, yeah. Sa States. Culinary. California Culinary Academy. Yes, so CCA, wow. Ako naman, galing din ako doon. Ay, saan po, Chef? Oh, sa gilid lang. Ano po ginawa niyo doon? Sa gilid. Ano po ginawa niyo doon, Chef? Yeah, I was one of the invited for the tour of the Meat Federation of the American Angus Beef. I was in Omaha, Nebraska. Ah, okay. You know that place? Opo, malayo yun sa amin. Malayo yun sa inyo, di ba? South to coast. Hindi naman. North to coast. Andun kami sa West. Sa West. California. Okay. Opo. Galing po ako doon, really. I was there for about 3 months. Ah, okay. Anong ginawa niyo doon, Chef? Parang yung to familiarize all kinds of beef kasi supplier type ako not supplier but ako yung endorser ng Angus beef. Ah, okay. Parang Amerika. cooking workshop. Yes, cooking workshop. It's a free of charge. Kasi hindi ko na kaya magmamasahe doon. Mahal-mahal, di ba? Oh, di ba? Oo. Yun, ganun po. Right? So, hiwain na natin ito. Iko cubes lang natin. This is the salt. Oh. Kaya mo ba yun? Kaya ba yan? Kaya mo ba yun? Kaya. Come on. Sige nga. Come on, Steven. Okay, let me try it. Ito. You have been from CCA, right? Alright. So you know how to throw that one. Come on. Guys, wala ko. Good. Oh, Sarah. Okay, guys. Yes. Pray for me, guys. Alright. Good. Like this. Yes.
Ang ganda, no? Alam mo, maganda na. Mahusay pa siya maghagis ng gano'n, ha? Nakaka-excite. Nagulat ka ba? Wala kaming course na mga ganun sa CCA. Wala kayong gano'n? Dapat meron. Mayroon. Diba? Kaya nga dito lang sa Idol sa Kusina, marami kang matutunan. Yeah, dito lang. Kasi i-brown natin yung ating pork. 4 cubes. So, kinakailangan mainit. Half cooked ba dapat? Yes, half cooked. Then ito ilalagay natin sa flour. Tulad yan. Okay. Bago natin ilagay doon sa frying pan. Flour lang yan. Flour Ganito lang kaya para mabilis, no? Ayun o. Di ba? Okay, brown natin. Tara, can I have the brandy, please? Diyan, sa kaliwa mo. This Brandy, yes. Lalagyan natin ng brandy para sa ganun yung amoy noong pork maalis. Okay. Ha? So, halika dito. Lapit ka ng dalawa. Huwag kayong matakot. Full of surprises kung si Chef. Wala ka ng tila. Yes! Alright. Babrown lang natin ng konti katulad yan. Slightly brown. Oo. Ito ay mayroon akong pinapaguluhan dito. Ito maganda. 1 carrot. Ilagay natin sa pakuluan dito. Sige, go, go, go. Yan. Yes. Wow! Wow! What a perfect! Pinapakuluan natin. Ito yung malambot na. Okay? Al dente. Okay, next. Gagawa na tayo ng ating tinatawag na saute. Sasaute natin yung ating pork. Ito ay bittersweets. Ah, okay. Okay, onion. Alright. The red pepper. Yeah, again, branding. Lagyan natin ng branding. Sabot ka. Ganda. Yes. Okay, pork. 7. Then, lagyan natin ng konting tomato sauce. And now, the chocolate. Lahat chocolate. Lagyan natin ng red wine. Yes. A little water. And a jar. Yes, a little water. So habang kumukulo yan, a little bit of oil again. Yes. So, Gulay. Yes. Oh, salt again. And pepper. Okay. Lagyan natin. Sarap. Wow! The good thing is, ilalagay natin ito sa ibabaw. Okay. Para ma-identify na mayroon tayong nilagay na maganda. Diba? Ang ganda, oh. Oo. Good, yeah. Then lastly, Sarah, is the parsley. Would you mind to give the parsley? 1, 2, 3. Di natira naman. On top. On top. Oh, he's not even looking! Come on! Okay, a little bit for you, a little bit for me. Then you will do ping, ping, ping. Come on. Okay. Join me. All right. Ping, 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 ping. There it is. Wow! Choco Choco Pork Stew, natatakam na ba kayo? Kainan na! Wala saan siya? Sa Morocco po. Sarah, kamusta na? Kamusta ating tsokolate ng ating ginagawang pork stew? It's delicious. Masarap kasi never ko in-expect na pwede pala yung chocolate sa ulam. So, tatry ko to with mama and... Yes, vegetables pwede. Vegetables. Super yummy, delicious. Thank you. How about Steven? Sarap, Chef. First time ko din na natikman yung mga ulam na may chocolate. So, ang sarap. Wow. I have a new so, idea mayroon ka for new idea. New recipe Opo, to chef. your book. Yes. All right, enjoy lang kayong dalawa dyan. Thank you.